Itong video ko guys, ituturo ko lang po kung paano gumana itong Teams, PUBG Teams sa cellphone nyo. Sa Vivo users at Oppo users. Or updated Teams application or non-updated Teams application. Pero bago tayo mag-umpisa guys, intro po muna tayo. Hello guys. sorry. Yan guys, naka system default po tayo. Ngayon, bago tayo mag-umpisa guys, subscribe po muna kayo sa channel ko. Click nyo yung notification bells para updated po kayo sa susunod ko na video. So guys, bago tayo mag-umpisa guys, download nyo po muna yung GRChaver Pro. Yung link guys, nasa description lang. Sa yung Mediafire Pro. Download nyo na lang guys. Pangatlo, yung link ng Teams guys. Yung PUBG Teams. Yun guys. Pag na-download nyo na yung tatlo, punta po kayo sa GRChaver Pro. Pero bago nyo gawin yun guys, check nyo muna yung version ng Teams nyo. Check nyo muna yung version sa settings. Ito sa akin guys, updated tong Teams application ko guys. Kasi 6.7 na siya guys yung current version niya. So ibig sabihin updated siya. Ngayon, punta kayo sa GRChaver Pro. At kung na-download nyo na yung link ng Teams natin guys, makikita nyo yun siya sa download. Hanapin nyo yung download. Yung download folder. Hanapin nyo lang yan. Download folder. So dito nyo makikita guys yung dinownload nyo. Na zip, APK, yan lahat. Makikita nyo. Yung sa akin guys, siniparate ko siya ng folder para di ako maguguluhan. Ito ko nilagay sa Vivo Teams. Yung sa akin guys. Ang gawin nyo, long press nyo lang siya. Long press hanggang lalabas. Tapos kakapin nyo. Huwag nyo ikakat guys. Kasi pag ikakat nyo, tapos nilagay nyo dun sa Teams application nyo, pag updated yung Teams application nyo, hindi yun siya makikita dun. Mabubura yun. Sayang lang kung ikakat nyo. So gagawin nyo dun, ikakapin nyo lang siya. Tapos itasin nyo yung pinakataas. Yung sa storage emulated. Tapos lalabas yung device memory. Sa device memory nyo, itatas nyo guys. Tapos ngayon, hanapin yung DWD. Pag wala kayong makikitang DWD, itatouch nyo lang yung 3 dots sa taas. Yung tatlong tuldok sa taas. Touch nyo. Tapos settings. Tapos file manager. Tapos makikita nyo yung show hidden files. Yan. I-check nyo lang siya. Sa akin naka-check na. I-check nyo lang siya. Tapos yung arrow sa taas. Tapos hanapin yung DWD. Scroll up lang dandahan. Kasi malapit na yun siya. Yan. Itatouch nyo ito siya. Yan. Touch nyo later siya hanggang sa lalabas yung DFTUW. Yan. Dito nyo sa ikakopy. Paste. Sa letter T folder. Kakopy nyo siya dyan. Yan. Nandyan na. Tapos ngayon, tatanggalin nyo siya. Tapos punta kayo sa application nyo. Sa Teams application. Since updated ako, ngayon, ang lalabas dito, hindi siya nag-upper. Kasi updated yung application mo eh. Nasa, yung current version mo, nasa 6.7.
ibig sabihin nun updated siya. Ngayon, ang gagawin mo, para mag-old version yung Teams application mo, pumunta ka sa settings ng cellphone mo. Tapos more settings, doon ka pupunta sa application. Lahat ng application mo, sa all. Touch mo lang yung all. Tapos hanapin mo yung Teams. Yung Teams. Sa letter T. Yan. Tapos ngayon, touch mo lang yung Teams. Yan. Teams. I-install, update nyo. Install, update. So, yung current version niya, 6.7 flat. Tapos, i-install, update nyo lang siya. Okay. Okay. Yan. Yung version niya na kanina, lumabas, yung 6.7 ngayon, naging 5.5.3.1. Ibig sabihin, ito na yung pinaka-old version. So, ngayon, balik kayo sa umpisa. Kung paano yung ginawa kanina, ganun din gagawin nyo. Hanapin nyo lang yung link na saan nyo nilagay or nasa download pa rin. Copy, paste nyo pa rin. Copy. Copy nyo lang guys, huwag nyo ikakat para may kopya pa kayo. Tapos, device memory. Tapos yung DWD, hanapin nyo. DWD. Yan. Dito nyo siya. Tapos ipipaste nyo sa T folder. Yung T folder. Sorry. Bulol kasi ako guys. Sorry. Bulol talaga ako guys. Ngayon, ipipaste nyo dito. Yun, napaste nyo na siya. Tapos ngayon, tanggalin nyo muna siya. Tapos, dito kayo sa items app nyo. Pinitin nyo sa items app nyo. Ngayon, kasi i-install update nyo, allow and continue lang kayo. Tapos, lokal. Yung lokal. Kanina, nakikita nyo kanina, sa local teams ko, 4 na lang. 4. Ngayon, since ginawa natin yung kanina dun sa GR Saver ko, lumabas na sa local teams natin, 5. Ibig sabihin, nakubya siya. Diba? Ngayon, pindutin nyo lang siya, tapos apply. Yun, gumana siya. Salamat guys, sana nag-enjoy kayo at nagawa nyo rin yung ginawa ko at kumana din sa cellphone nyo. Salamat guys, see you on next video.